Cut! Push up! Push up! Magabang ka lang doon. Again! Bala! Yeah! Pangit! Next! Bala! Anyas! Very good! Bumangganak siya nun. Okay, change! Oh, libat! Palit! Yung pesa! Go! Oh, ball holder! New ball holder! And, senyas! Very good! Okay! Again! Ikaw, DM, makasar ka. Wala pa ka. Wala naman nag-3 na yung kalaban. Kaya nga, iwan ka na. Si Joshua, Stress. takbak eh. Pwede trapas. Kabila! Wala, sila lang. Okay, change position. Wala ibang bolander. Sino isang bolander? Bam. Ay, pag ganito si Joshua. Si Joshua. Huwag siya titingin ka agad doon. Huwag ka magpang-star. Huwag ka magpa-star, tumingin ka. Utang ka na play yan. Ano masasabi mo nga pala, coach? Bakit? Ganda pa din. Ay, motivate mo pa. Iwas kulit, professional eh. Professional eh, iwas kulit talaga. Baka lang, hindi nyo pa binigyan ng Lopos yan, Russell Lopos ko siya. Hindi na bigyan ng Lopos si Russell Russell Lopos. Ay, yung mga mag-i-sprint siya nakakat kapag nakadami. At kung nakakain mo yan, pwede kong teardrop yung bolander. Nakapunta pa rin yung bolander sa alam yung anim. Tulak mo, Russell, para mabigyan ka open. Sabi mo, coach. Wala kwenta nga pala. Mananalo, sa tingin mo ba mananalo ang XD team? Second place. Sino ang first place? Ay, hindi, first place. Sino ang champion? Champions. Ang XD Junior. Hindi. Siguro ano? Oy, ano pang kulay nila, Dexter? Ano ang champion? Dexter? Alam ko red. White. Red. Sila Iram. Sila first place. Gano'ng kalaki yung trophy? Laki. Laki na dadabit. And, ay, walang barya. Punta ka muna.